Magandang araw to all our viewers from all over the world. Welcome to another episode of Mrs. Galang's Kitchen. Of course, we have another recipe for you. Ito bata pa kami. Pag niluluto ito ni Mrs. G, it takes us back to the Christmases of our childhood. Dahil ito yung isa ata sa unang inimbento. Na recipe. Kasi every year po dito, meron kaming dinner, Christmas Eve dito with my cousins, with my aunts, with my lola. No? We get together. Tapos si Mrs. G ang tagaluto. Ito, nung bata kami, noong hindi pa masyadong marunong. Di pa ako masyadong nagluluto, maliliit pa kayo eh. Ang lola mo nun ang in-charge ng kusina talaga, pag Pasko. She would make the desserts, tapos si Lola Sean, yung mother ng father ko. Embutido, morcon, yung mga dila na yan. Dila, yung mga Spanish na, tapos mga halaya na ganyang karamin. Well, anyway, ito dinadagdag to ni Mrs. G. It's very easy. Napakadaling gawin. Hindi ko masabi yung pangalan kasi actually lulaho kami. Invento ko lang eh. So ano po yung naging title na episode yun ng pangalan ng recipe, no? Tapos, sabi ko, Bex Peribs na lang itawag mo. Kung ano man. So pagbalik po namin, papakita namin kung gaano kadali. Take note, hindi pa po masyadong marunong magluto si Mrs. G nung ginawa niya to. So, ganun siya kadali, no? So, pagbalik po namin our recipe for baked spare ribs. Okay, si Edwin po ang mag-demo sa inyo nitong napakadaling gawin ng spare ribs na ito. Sige, umpisan mo na. Una, tatatag natin yung mga balat ng baboy. Magmamantikan. Tapos? So, lagyan na natin ng konting onion. Pwedeng hatiin ito. Pwedeng kalahati sa ibabaw. Pampalasa kasi ang balat na yan, kaya sinasama ko. At kaya ako naman pinatanggal sa'yo dahil hindi naman sabay maluluto yan eh. Matagal lutuin yung balat. Yung mantika niya nagpapalasa niya. Yung balat mismo. Paglabas nga naman. Ngayon, pwede natin pwede na yan. Patatas. Banda rito, wala pa. Kalot mo na gusto. Patatas. Yan. Pwede na yan. Tapos dito, yan, wala. Ilagay natin itong mga... Yung mga baboy, anong ginawa mo sa baboy? Nirab ko muna yan ng asin. Tapos binanlawan para lumines. Maalis yung parang ang... Iayos mo. Idikit mo sa... Yan. Pagkasay mo na lang isa doon. Mamaya magsisrink yan eh. Pagkakang tayong asin at paminta. Paghahaluin mo na. Sige, ako mag-i-sprinkle kasi basa na yung kamay mo eh. Haluin natin para magpantay yung lasa. Ako mag-i-sprinkle. Didikit lang kasi sa kamay mo yung ano eh. Matagal Tagal na kasi natin hindi ginagawa ito. Saan liit mo pa nun? Nakikiusyoso ka lang eh. 10 years ago. Anong 10 years ago? Grade school ka pa lang nung ginagawa ko na yan. O tama na, i-grab mo ngayon ng, ikalat mo ngayon. Ikakalat mo ngayon ng ano, ng, yan. Binuko mo yung edad ko. Gusto, kitang-kita naman eh. I-grab mong mabuti. Mm. Natawa ko pala. O tapos, balik na rin mo na ngayon. Yan. Yan. O, tapos, sprinkle na naman. Yung natitira pong asin at saka paminta. Pwede nyo lagyan ng paprika to. Para magkaroon ng kulay. Kung may makikita kayo yung smoke flavor, sarap yun. Yan. O, yung natitirang ano ngayon. Sprinkle muna. Tapos, ibuhos mo na ngayon yung ano ko. Pwede nating ayusin pala. Dito yung ano, alisin mo muna yan. Pwede nating isawsaw dito kung gusto ninyo. Yung ano, iayos mo na lang uli. Lagay mo yung kalahati ng, ano, ng ketchup. Kalahati muna. Tapos, ibalik mo na lang uli dyan. O, yan. I-rub mo, yan mo dyan, ihalo mo ngayon. Wala pong magiging mali dito kasi mas kanong gawin niya rito. Kaya pa rin ang labas niya, napakadaling gawin. Oh. Pag nalagyan na, ilatag mo uli ngayon yan. Ayos mo uli. Oh. Tapos, kunin mo ngayon yung natirang ketchup dyan. Sayang yan. Kasama yan dun sa pampalasar yan. Simutin mo yan. And that tray. And then, yung natitira ngayon ng sibuyas. Ganyan po, kadaling gawin yan. Di pa ako masyadong marunong magluto nun eh. Inimbento ko. Tapos nagulat ako. Nagustuhan nila. Mas yung patatas. Yung paminta, pwede nilang dagdagan yun. Pag gusto lang maanghang. Oo, kung gusto nilang mas maanghang. Ginawa ko may recipe yan, malilit pa kayo eh. Akin na ngayon yung butter. Noong una kong natikman to ng mga lawyers na nagmi-meeting sila, no, tinanong nila ako, bro, ano raw yun? Sabi ko, ewan ko. Hindi ko pa nga alam ang pangalan nun eh. Ngayon, napilitan akong bininyagan ko to. Dali demo. Pahiram sandali niya ang scraper mo. Yan. Pwede ito sa maliliit na oven, no? Kung halimbawa wala silang oven. Kung wala silang ano, yung maliitan nila, yung kontian nila yung lulutuin nila. Sa oven toaster, pwede? Pwede rin, basta hindi dumidikit, pero... Pwede kang mag-bake dun. Ang tagal nun, biro mo, ang liit, ang konti lang. Tinutino pang mabuti yan, Edwin. Kumuha ka ng ano, kitchen towel, punasan mo yung gilid niyan. Ito to. Ito na. Punasan mo yung gilid. Kasi masusunog yan. Pag hindi nyo inalis yan. Tapos, tapos na yun, kaprasong foil lang ang kailangan mo para matakpan yan. Huwag kayo pong magluluto sa masyadong mababaw, yung sakto lang. Kasi magkukulo yan sa oven. Kaya mamaya, pag after 1 hour pala ilalabas namin to. Anong temperature, Edwin? 350. 350, oh. Ipakan mo yan. Seal mo mabuti. Hindi naman kailangan ng tray sa ilalim. Basta diretso na yan sa oven na ganyan. Kaya lang ang problema po, depende rin sa oven nyo kung yung oven nyo nakakasunog ng pagkain pag ginagamit nyo. Lagyan nyo na lang ng tray sa ilalim. Pero yung sa amin, hindi kasi. So, we're not going to use a tray under the Pyrex. Okay. Bebake na ito ngayon. Dapat preheated na yung oven niyo. Nasa tamang temperature na na 350. Ngayon, kung ang oven niyo sa bahay, mas mainit kaysa sa 350, mas pag nilagay sa 350, babaan nyo pa mga 325. Mas maganda siyang lutuin sa mahinang ano, init kaysa dun sa malakas. After an hour, yan. Tapos, i-check po natin itong mga, hindi pa ito malambot niya na. Nangangailangan pa yan. Natin. Oo. Nagugutom na ako. Nakita niyo yung shrimp cage kanina. Halos nakasagad sila sa tumaba ito. Tapos, cover again and continue. Medyo malambot na. Hindi pa yan. Makikita mo yung malapit ng makalas-kalas yung buto. Ayan. Oh. Ayan. Okay. Dali pong gawin. Makakapagtrabaho pa kayo. Habang nakasalang ito sa oven. Sarang mabuti. After an hour, check na naman uli yan. Saka natin malalaman kung ilang minutes pa kung kailangan pa ng pagluluto. Kailangan pa natin ituloy ng konti. Okay, check natin. Yan. Ang bango. Ang bango. Kung naaamoy nyo lang po ito. Ang amoy nito, yun ang lasa niya. Pero bukas pa siya masarap. Kasi yung nakikita nyo maraming parang sabaw-sabaw niya nga, magiging gravy bukas yan, lalapot po yan. What I do is, I'll papalamigin ko, let it cool. Tapos, tatakpan ko uli ng foil. Nalagay ko sa rep. Kinabukasan, I remove the excess fat, yung sobrang mantika sa ibabaw. Magtitira akong konti. And then you will notice na pag ano, lumapot na, lumalapot yung kanyang ano, nagiging sarsa. And it is better, yun nga yung kinabukasan, the third day, kung aabot siya ng third day, mas masarap siya habang tumatagal. At lumalambot pa. Mas lumalambot pa siya. Yun ang naging observation namin dito. So I hope you will like what Edwin did to this spare ribs. Nung nagre-reminis sila, Ethel, sabi nga niya, Ethel, naamoy ko pa yan ha. Alam nila ang amoy kasi nung bata sila. Parati pong nasa mesa namin ito pag Christmas at pag may party. So I hope I know you will enjoy doing this. Kung mahilig kayo sa mga binake na spare ribs na ganyan, try nyo po. Okay. Nakita niyo po gaano kadali gawin ang ating ribs. Pwede pa kayong magtrabaho ng ibang gusto niyong gawin habang nakasalang ito. Kung medyo, yung amoy pa lang niya talagang nagtatawag. No? Yung, kung may bisita kayo tapos pumasok sa bahay, ganyan ang naamoy. Magugutom bigla. Ngayon masabaw pa yan. Oo. Pero bukas, lalo na pag inalis na yung sobrang mantika, ano yan? Para magiging lalapot. At saka, lalapot. Hindi na siya parang nagtutubig. Saka sumasarap siya. Second day, third habang day. Nagme-mellow ho yung acid nung tomato niya. Oo. Lalong sumasarap. Lumalambot. Yun ang nagtaka. Lumalambot lalo. Tapos dumadami lalo yung kanin na kakainin ninyo. Huh? Pero siyempre naman, ginawa ko itong recipe nito, malilit pa sila eh. So, hindi pa sila pwedeng yung masyadong maanghang. At saka yung panahon na yun. Ilan-ilan lang ang ingredients na ano noon. Bukingan na, no? Hindi pa kagaya ngayon, no? Dami na ng mga nagtitinda ng mga ingredients na iba-iba, puro imported. No, very limited pa. So, you really had to improvise sa pagluto. Ayan, napakalambot na po. Right now, lambot na. Pero pag yun nga, kagaya ng nabanggit niya, ayan. Bukas, mas malambot siya at susunod na araw. Kasi inano namin yan bago ko iniharap sa inyo. Ayan. Dahil matagal ko nang hindi ginagawa eh. Ang katerno po nito yung... Maraming kanin. Maraming kanin. Potato salad. Ang kasama niyan, chicken salad, potato salad, ganyan. Noong kami, ang mga party namin nun, ganun. Tapos kung merong may birthday, may spaghetti, may... Kaya naman eh. Si lambot po, you can even cut it with your fork. Dahil dun sa... Piliin nyo lang yung magandang cut ng, ng mga ribs na ganyan. Tingnan nyo kung yung malaman, makakapili naman kayo. Tapos ipa-slice nyo ng pantay-pantay ang lambot na sarap. Kapal. Hindi pa masyadong yan, bukas. Niluluto po ngayon to ng mga kapatid kong mahilig magluto. Mga kuya ko. Kasi naalala lang namin to. Sabi, gawin nga natin sa YouTube. Naalala namin isang beses. Tapos yun nga, niluluto ngayon. Yung lasa kasi nito, it's more than just masarap siya. Yung maalala mo yung amoy, talagang it takes us back to dun sa yung una naming bahay. Dito din naman yun, pero yung una naming bahay na yung amoy na yun, we associate with Christmas, with yung magbubukas kami ng mga regalo, yung busy, yung kitchen, nagluluto lahat, mga lola ko. Paskong-Pasko. So we hope you also try this and we hope it also becomes... Pwede pong ihanda sa Pasko ito. A staple sa inyong menu or sa pang-party. Para sa mga busy, no, na kailangan ng medyo special o medyo bagong luto, ito, you can try this. Pwede kayong maglaba habang salang yung sa washing machine. Nasa oven yung ribs ninyo, no? Then you can do other dishes also. Okay, so make sure na yung size ng kanilang tray. Mas malayo ng konting ganyan. At least ganyan lang. Hindi nakadikit. Kasi pag nakadikit, hindi po mag-circulate yung init. Baka masunog sa ilalim. Okay. Tapos, yun na yun. Yun na yun. So, everything is in the video. Just try it. Follow all the instructions. Read all the captions. Everything you need to know is there. Listen well dun sa mga tips ni Mrs. G and instructions, okay? So, for your questions, comments, and suggestions, just leave us a message sa amin pong Facebook page, the Emelita W. Galang Culinary Art Studio. Nandiyan po ang address sa screen. And then, for our other episodes, other recipes, you can try. Pwede niyong ipanterno dito. Doon po sa aming YouTube channel, Mrs. Galang's Kitchen. If you haven't yet, please click on subscribe and tap on the bell so you can receive updates for every time we upload a new recipe. Magkakaroon kayo ng alert sa inyong phone or inyong gadget so hindi kayo nahuhuli, no? Then there's also our Instagram account which you can follow, Galang Culinary Arts. Lahat po ng address na aming social media accounts, they're on the screen. Okay, so we hope you enjoyed our recipe for today. Yung mga naghahanap ng mga easy to do with very... Na masarap. Na masarap with very little ingredients. Mm-hmm. Ito yon, it's perfect. We hope you give it a try, okay? So hanggang sa susunod po, maraming salamat!